Kahit tapos na po ang tag-init at El Niño phenomenon, binabantayan pa rin ang supply ng kuryente. Posible raw kasing mas malala ang power interruption dahil sa La Niña. Narito po ang aking unang balita. Okay. Record-breaking na init na nga ang naranasan, sinabayan pa ng problema ng mga brownout ang iba't ibang panig ng bansa nitong nagdaang El Nino. Pero kung na ang dulot ng mga power interruption na ito nitong tag-init, dapat daw paghandaan ang posible pang mas malalang power interruption sa pagpasok ng La Nina kasi physical yung ano yung interruption pag bumagsak yung linya it takes a while to really put up the lines again maghihintay ka muna habab may bumaha maghihintay ka muna ding humupa yung yung baha kaya ito ang gustong maabata ng sektor ng enerhiya na isa sa mga tinalakay sa Power Summit 2024 we have prepared measures because uh, if the rains are too heavy the power lines especially in the areas which were hit by heavy rains were interrupted kabilang daw sa mga pinagtutuunan ng pansin ng Department of Energy yung mga reserve na power so that's why hopefully within the next two months we will see the reserve market already online uh, operating kasi yung reserve reserve market will allow uh, the uh, the uh, fossil the uh, diesel and uh, bunker fuel Uh, power plants to run and, be, and get the compensation that they need in order to run. Pati ang mga dam ay inaasahang mapupunan ng muli ng tubig na pwede rin tumulong sa pagpapatakbo ng kuryente. Ang ERC naman daw, pinaaalalahanan na rin ang mga distribution utility na dapat maisaayos na ang mga estruktura. Yung mga may pending sa amin na utilities na gustong mag-reinforce ng infrastructure nila, Uunahin namin yung mga CAPEX applications nila. We're already mobilizing yung um, connections natin sa mga distribution utility.